naman. Sabam. At palatandaan na yung pakat ko di lubaw. Kabisado ka dyan. Oh no! Ibatam. Ukis sabang ka kanya ka to. Isigay ko ato. Apa nga kamaw. Ha? Kanya matin dress? Pasensya ka na nilaw anak ko. Ibatam ka rin ha. Kisa ba na to yan? Pakita mo naman yan sa? Apa yung maling pakita? Kisa ba na to yun? Kita mo, parehas di ko. May. Ay, baglangin ay, numalis ni Bagyong Paulaw. Naman sumarunong kuhan. Bagyaw. Abaw. Malaman nagwalis taon. Ay, sa wakas, nag-ini mo lang na. Sapay lang kumatawan ti Bagyo. Opo. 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 Ano po yon? Ratanan dress? Ratay! Ay, awan na ibasurat to yan. Arajigit kalsadan. Haan nga basura ti kailangak? Sa pulo na nila kay mo. Apay, anak ka sa pulang kinilakay ka. Ay na, nabayag pa'y Pasko. Oktober pa'y latata. Ang mumbag nga gawat pa'y latata ka bulan. Lakay, adda tao. Apa, sino ata ba kahit? Agpapalimos lakay. Aw mo kwartag dito eh. Baka dati kwartam dita. Yan. Kung lalo siya mo ba kahit? Pagkalangay ti kwarta. Kano kaya mo? Tad mo lang nga din ornong kang buti kang latad dyan. Tapos atid ko pa ko dyan, yero. Nga na, baklas ko di kalman. Oh, nangug mo dyan yung baga nila kay ko. Alam ka no, dagay buti kang latid dyan niya. Madi mo nga dyan ti kailangak. Kapag dyan ti pinagkita yung kanya, bubutay. Lakay, madimot ka no gagatang buti atin niya. Baka kwarta di kailangan na. Ay, isturbo. Yan. Apay mading nga kwarta adya ay may lako na adya buti kada yero ka kwarta adya ay. Namadi na kahit nga laan. Kamlat ati may sasalok nga bagasan ta gawid datan. Mga isturbo, mga itaktak ti pinagbalis ka. Oh, bagas nong, baka reklamo ka pa ay. Hay! Nagkukulit kaya nga gasawan. Naramid na nagbabasuriro. Nagbabakal buti. Tata, papalimos manay. Nyakpa mo na din ti lugar ko. Kadarati ka lang ma-Victoria nong. Lakay, siga malamang katungtong ito ay niya, nakakulkulit. Ay na ba kahit? Mating papaunogan nata, ilak mo tagayt. Ato iskamor tata. Pagkawidom lang natan, baka darami din ang madiyata. Nayo mo, naramid na mga scammer rin. Iglakaw ala sigay. Kumadimot yung bagang amin dagos nong. Lakay, agila ko kano gayam sigay atay ne. Ay! Hay! Lok ko na ka lang ata ba kahit? Kabisatong ti scammer. Amami na kita palusot da. Mating papaunogan, ilak mo. Hoy, Andres! Mandiyan ka scammer, siya ni Ben. Ay, okay sa bamba kahit. Ni Ben gaya mata. Paunogam dito, oy. Ay, kamamom nila kay ko? Ay, Maday. Sungarog na daratuyag, taka sa pula nila kay mo. Lakay, nagpilosopato nga tao ne. Kaya mo nga diba magtangiwa mo? Nagbiwig ka? Ay na ba kahit? Mating patpatulan natan. Talaga kastata, takal ang kurang na. Paunogam kit din na eh. Napudpudutan ng baka umisi tatang tao. Nagagumot yung baga nila kay mo. O, nagin na kun anay, baka nung umisit akong nagpudot. Sige, munod kan. Oh, alwada ma. Amok tikam gamit dito eh. Baka mapukaw. Kasi sa bana nagtatakaw manayin. Andres! Apay, arati ka. Ha? Lakay, nakapigpito naman natin nga barkada mo. Ang ko napito dati baka paspasali lang. Adayo-adayo ka kinyana. Baka gararamit ti kalok ko nata. An baka, wala kasi itsurahan nata, nalo sa to.
Kuti so di ta kayo tanda piramida ki jay. Sika, bilang ko tigam gamit dito ya. Manain! Baka mo talaga yan, Dres? Marami din ang mga tatakawin. Uri kasi ni Tsuraag, tiga narami ti Maday. Talaga kasi ajay. Apay, daladalam ta sigay mo. Ano no mata? Ila ako kumakanya man, Dres. Ang ngayon pagkatang ko tito Bayton. Ha? Pugrot. Apay ngayon lang akong ta sigay mo. No yung paka mo talubugatan. Tapos sa doon na alam nga bulig ka na paltat. Saka mo ilakaw. Di na pagkatang mo ti ko ha, 2 by taom. Talang ka nga talaga. Masaduta ka rin nagpakat, Andres. Kaya pa ka rin tanumak. Ay na, tinga taon. Kumadi ka lang kung magumagatang ti sigay mo na ano masadot ka mo lang magpakat. Ang mga ginata nga ito, Andres. Ginata ka rin, tinakaw ko lang ito. Ukis sabam, tinakaw mo. Naman. Ukis sabam. At palatandaan na yung pakat ko di lubaw. Kapisado ka ajay. Ibatam. Kit, ukis sabam ka kanya ka ito. Isigay ko ito. Apin nga ka mo. Ha? Kanya mat, Andres? Pasensya ka na. Nilaw anak ko. Ibatam ka rin ha. Ukis sabam na ito yun. Pakita mo naman yan sa. Pakit. Apin mo din pakita. Ukis sabam na ito yun. Kitam, parehas ni ko. May sa ti kulay na ti. Sing-sing na ti sigay ko. Mapirit inaisupot ko nga road. Ako nga anak mo agtakaw ka ti sigay. Amo nga ginagatang ko ato, inutang ko pa pinaggatang ko to, tapos alaam laang. Tapos sila akong pay kanya, nagturod mo tanako mo, napuskol lang ta, rupan boy. Ibati mitan. Kaya mo nga tabliw, tawag mo may kata utak man. At gaminin, Andres. Apa yan, ano ang? Ang garuti gata, ang garuti kuha ni Masidak. Ang pigatang ko si Daikon. Ha? Iba taman. Okay, si Sama, ang paggatang mo ti si Daam, tapos tinaka mo pa ti sigay ka. Tapos sila akong pay kanya. Nagturod mo nga nakam mo. Ada ti sida kita na, ano kaya mo si Daan? Madilang nga arak ti katangam. Pasensya ka, Andres. Nilaw anak ko, nadalapos ko karon. Ano mo ulitan natin na namin mo na. Ang mo lang nga dumapukawan ti sigay kada skylab kada screen ti talubugay. Tapos agtao ka pa ilaan. Asa no nga matiliwan da ka? May balod ka, nya maramid mo da pagpansam. Ha? Awan isubli mato ya, ipakot mo ulit yung nagalama taw. Nagligat yung pakpakat di kalman tapos alaam. Tasik mo. Sige. Ikang kanto si Daam. Dadungawatak pa ti pagkatang ti tubay taw. Masya na kanya, madim na ulo dito na inalamid mo na. Bakit ko dati ng Andres? Nung may bagam ay saya, ito bay tao. Puwing ka di. Kapag niya pinagkulang kanya, kulbahod. Ha? Ipakat mo na siya tata. Baka masimba-simba loud. Napigsa angin dinubawg. Kung ka di, Andres, nung gusto nung style natin ko nga natalapos ko. Kasi wala pa may act. Ang sige raw. Kay pakatan ni Aldawan na eh. Makadamdamar, umar pa ni bakit ko makauman na din. Lalo namuan na nga si Katinangara ti sigay ka. Siguro, Andres. Malis ako. Butong pa yung magaro di bakit mo. Oh, sa siya ata matang ipakat Nagsaya tayo pinagpakat ko dita. Hindi ka madanagan. Nakadumana na ta. Kudwaan ka, tadapay pulutam. Sagot ko pa ito ba ito. Basta madi mong ulitin ay naraming mo takaw. Makababain. Well, Andres, promises. Diyan ulitin na yun. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Met ya. Atro tikang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo.
Mamang mga lang mo ti